So ito po pag usapan po natin sa Maharlika Investment Fund 54% ang sumusuporta dito sa bill na ito ayon po sa tanghiri na survey oh yung tanghiri nung eleksyon na report po natin niyan so ngayon po uh, nag-survey sila kung gano uh, yung pung suporta ng taong bayan po dito po sa sa Maharlika and uh, 54% kalahati So ibig sabihin po yung yung uh, 46% ay either hindi sigurado o ayaw talaga nila dito. Okay? So uh, doon sa 54%, 21.8 ang strongly supported. O oh, so yan po yung talagang naniniwala uh, dito kala PBBM na na magtatagumpay itong Maharlika investment Fund. habang yung 32% ay somewhat supported. Siguro po ito mga supporters ni PBBM, o oh, pero hindi nila masyadong naaaral pa yung yung batas. Okay. Hindi <laughs> pa sila masyadong aware do sa mga detalye ng batas. Uh, habang um, 21% ang neutral, 24% ang strongly oppose doon. Oh, so 24%. Um, uh, however, ang dagdag pa dito sa sa Tanghre survey na ito, only 45% support making government financial institutions such as GSIS, SSS, Land Bank, and DBP as sources of funds for the MIF. Uh, 19 ang uh, ayon. 45% lang yung pong uh, eh, saan nila kukunin yung pondo kung hindi kung hindi sa sa land bank o sa DBP sa, sa national so ayaw nila na 45% lang yung 55% either neutral o ayaw nila na kuhanan yung pong mga agency na yan so, meanwhile uh, 6 out of 10 uh, na mga in-interview ng Tangere eh, Uh, said they support making PBBM head of the management of Maharlika Investment Fund once it is established into Tulo. Pero big deal din na Ibig sabihin, 60% ang nagtitiwala ng mga Pilipino kay PBBM para i-handle yung kanilang pera. Kasi pera ng taong bayan yan eh. So, ang taas din. Mataas din na 60%. Uh, and 65% ang nagsasabi sa survey na timely na napapanahon itong Maharlika Investment Fund. Yun. So sabi din, dagdag ni uh, Martin Romualdez, ni Speaker, yung Philippine Stock Exchange daw has also expressed its support. O, oh, siguro report natin yan. Uh, ang reaction dito sa buong survey ni uh, Romualdez, We are happy with the survey, which to us means that we are on the right track in advocating the establishment of the sovereign wealth fund, which is intended to benefit future generations of Filipinos. It shows that our advocacy has the support not just of major business groups but of the general population as well. So yun po yung kanyang sinabi. Okay, um, reaction tayo dito. I don't think karamihan ng ating mga kababayan ay eksaktong naiintindihan itong batas na ito. Tingin ko, yung tiwala nila kay PBBM, kaya sila nagsusuporta, na, kaya na sila hindi tiwala. Pero ang wish ko, sana mas mapag-aralan nila, sana mas, mas masundan nila, at sila mismo ang mag-research at sila mismo ang uh, magsaysat kung ta talaga bang beneficial para sa bawat Pilipino itong bill na to. At hindi lang yung dahil lang gusto ng politiko na to, susunod tayo. So maganda aralin din natin. Yun yung aking opinion. Ako po, personally, I have reservations pa dito sa ka Investment Fund. Masyadong mabilis yung pong pagpasa sa Kongreso. O, pero ako, I am open to it. Pero sa Senado, mas mahihimay yan. Mas ma, ma yung mga safeguards, yung mga provision yan, saan kukunin yung pera, saan gagastusin yung pera saan pwedeng mag-invest, lahat po yan bubusisiin sa Senado. Sa Kongreso kasi, uh, ang problema sa Kongreso natin, minsan oo lang ng oo. O <laughs> anong gusto ng Pangulo? Oo lang ng... Sa Senado natin, mas independent, in fairness, mas mabubusisiin nila yan. Ako, I am open doon sa idea ng Mahalika Investment Fund na explain ng mabuti ni Joey Concepcion. Maganda yung mga opportunities to earn pag yung gobyerno natin kapag nagpumasok uh, sa mga projects na siguradong kikita. O kaso may mga project, may mga investment din yan sa abroad na hindi sigurado yung kita na pwedeng malugi. O ano yung safeguards natin doon? Yun ang gusto nating malaman at yan yung lalabas sa Senado. So hopefully, mabusisi ng mabuti sa Senado yan uh, Doon makikita ng taong bayan Lahat talaga ng aspeto nito Mapag-aralan mabuti O tapos, tsaka kung maayos na May mga safeguards na Tsaka maipasa sa batas Okay, kasi malaking pera din yan and hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Masyadong mabilis talaga yung sa kongreso. Doon, nabibilisan talaga ako. Okay? Uh, pero gets ko naman na pag sa kongreso, eh, kadalasan oo lang ng oo. Pag sa Senado, mas mabubusisi yan. Mas matitingnan ng mabuti. At uh, doon natin himayin. Kasi maski ako, hindi ko pa lahat ng probisyon ng batas, hindi ko pa din naaaral, hindi ko pa na... So maganda sa Senado natin makita at sa Senado natin... Uh, Uh, tingnan lahat ng mga posibleng kasi lahat ng posibleng maging problema niyan dapat inaaral natin kasi hindi pwede yung pag nandiyan na yung batas nandiyan na yung pera tsaka pa lang natin ay problema pala to ay po so maganda naka naka ano lahat naka maayos na lahat pag nilatag and yung nga itong survey na to only shows na yung popularity ni PBBM. Pero yung approval rating niya 80%, ha? pero ang uh, Maharlika Fund, is only mga 54%. So, ibig sabihin, merong mga 25% na may tiwala kay PBBM, pero pagdating sa Maharlika Fund, eh parang hindi pa ganun kakumbinsido. Okay? So, yun ang, yun ang uh, challenge para sa mga nagpupush nito para talagang maipakita sa taong bayan na na it's for the benefit of the Filipino people itong bill na to at hindi magagamit para sa corruption. So, ayun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye. Mama Sapano, showing December 25 sa MMFF.